Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Full video of the big disc horn. Dalawa po siya high and low. Saka malaki po siya. Ang size nito 5 meters ang diameter. Kaya malaki siya masasitenga. Sample natin. Tapos po, kakabili po yung sa motor nyo, kailangan po may harness po. Kakabili po siya ng harness sa ganito. Yung harness po, ano siya, wiring, may relay, may fuse, tapos yung mga terminal na ganyan. Gawa po natin yan. Tapos dapat mo yung hindi pa mga kondisyon po fuse. Kasi ibang mali.